Set up yarn. Dahil Hollow week ngayon, kaya mag-iiwas muna kami sa mga baboy, karni at manok. Actually, hindi naman Hollow week kami nag sa mga baboy kasi alam naman natin ngayon yung tag-init na kaya iwas-iwas muna tayo sa mga matataba. So, for today's video mga mari ay share or ipapakita ko sa inyo kung paano kami magluto nitong lasua. So, balik kaninang umaga nga pala ay nagpunta kami ng palengke tapos namili kami nitong mga gulay. Meron nga pala kami ditong kalabasa. Bumili na rin pala ako nitong ano, bulaklak mismo ng kalabasa, sitaw, saloy. And then, itong patola. Sigurado talagang manamis-tamis na naman ang sabaw ng gulay natin for today's video. So, ayun na nga. Una ko nga palang hinima yung kalabasa and then itong upo. Ay, patola pala. Kapag Holy nga pala, may mga tao talagang nagpupuasa or nagpa-fasting, hindi sila kumakain. Parang alay nila kay God. Pero pag araw talaga ng halloweek mga mare, eh, hindi talaga kami nag-uulam ng karne o baboy man. Madalas talaga inuulam namin isda and then ano, yung mga gulay, ganun. So after ko nga pala paghimayin yung mga gulay, ay sunod ko namang linisin itong mga hipon. Ito kasi yung gagawin kong pang ano, sahog sa ating ano, last So bago ko nga pala ito siya hugasan, ay pinagtanggal ko muna or ginapit ko yung mga bungot-bungot and then yung matulis niya. Minsan nga pala kapag nagluluto kami nitong mga laswa, yung nilalagay namin is yung pritong isda, laing, and then minsan, minsan din yung bagoong. Pero syempre mga mare, alam ko naman na may kanya-kanya tayong way sa pagluluto. Kagaya nitong mga gulay. Kahit ano lang naman kung ano yung pwede nyong ilagay dito. So after ko nga palang pagayatin itong mga gulay natin and then hinugasan ko lang. Tapos nag-prepare na rin ako nitong sibuyas, luya at saka maraming kamatis. Siya na pala bago ko nga pala hugasan itong ating mga gulay kanina ay inuna ko nga palang magpakulo ng tubig. And then eto na, kumulo na ay nilagay ko naman itong mga ano, sibuyas, luya at saka itong kamatis. Sa totoo lang talaga mga mare, masarap talaga ang lasuwa kapag merong siyang luya. Alam mo yon yung parang maanghang yung sabaw and then huma naghahalo yung tamis. So bali pagkakulo nga pala nun, ay nilagay ko rin itong kalabasa and then pinakuloan ko lang siya ng saglit. Tapos sinunod ko naman in inilagay itong ano, yung hipon and then itong sitaw sobrang dali lang talaga itong lutuin mga mare kasi isang kulo lang nito and then takpan mo ay maluluto naman siya sa mainit na tubig. So, talaga tayo mga mare kapag laking probinsya talaga tayo ang dami nating matutunang mga lutong gulay. Try nyo rin ang ganitong luto mga mare as in promise. Sobrang tamis talaga ang sabaw nito. Pag kayo nga pala nito ang magluto mga mare make sure na ipahuli ninyong ilagay itong ano patula dahon ng saluyot and then yung bulaklak ng kalabasa kasi sobrang dali lang naman ito maluto Ito yung kapare sa ating last swapin Bangos. Ayan na kumukulo na guys. Ang sarap ng last one natin for today's video. No diet. Sarap yan.